Magandang hapon sa ating lahat mga sir. Nandito ko ngayon sa San Ildefonso, Bulacan. Tayo po ay nagpaandar ng 6M60. Ang ano nito ayaw umandar po, redondo lang. Ang history naman nito, sabi ng driver ay pumalya daw. Na-park pa nila. Nung kinabukasan na, nung gagamitin na, hindi na po umandar. So yung may-ari tumawag ng electrician. After diagnosing, ang hatol ng electrician ay sira daw yung itong computer box. Di syempre malaking gastusin yan sa computer box. Ngayon sila, nag second opinion. Tumawag naman sila ng mekaniko na nagkakalibrate din siya at meron dalang scanner. Nang na-scan nila, ganoon din yung hatol. Sira din yung computer box. So ngayon itong si sir naman nag-post sa Facebook kung sino daw ang gumagawa ng 6M60 computer box. Nag-comment naman tayo doon na no fix no pay. At ngayon nagkaigi naman kami ni sir na pagka hindi na pandar, walang babayaran, wala rin cash advance. So ngayon wala tayong dala na scanner. Ang dala natin tester lang at syempre yung tulong sa nasa itaas para yung isip natin ay maging maliwanag sa lahat ng gagawin natin. So ang ginawa natin dito mga sir, ang una kong tiningnan, una kasi ang computer box to, electronic, siyempre yung supply ng computer box. Nung chinik ko ito, wala siyang supply ng positive. So ang ginawa natin, inayos natin lahat ng fuse, lahat ng relay. Yung mga jumper dyan, yung mga ohmmeter, inayos natin. After natin maayos, nag-check tayo sa computer box, supply, meron na siyang positive. Tapos bumaba tayo sa may makina. Tinignan ko naman doon yung supply ng injector. Tinignan natin doon kung meron supply na positive. Meron naman. Tapos yung panghuli doon sa high pressure pump. Doon sa high pressure pump mga sir, meron yung doon. Meron doon dalawang valve. Hindi ko na alam kung anong saktong tawag doon. Nung nag-check tayo doon sa positive, siya mga sir, low voltage siya. Ang nakuha ko lang doon na voltahe ay 3 volts lang. Pagka 3 volts lang mga sir, hindi po siya andar. Kasi itong sasakyan nito ay 24 volts po ito. Yung dalawang solenoid na nakakabit doon sa high pressure pump, ang supply po noon ay 24 volts. So ngayon, binaybay natin yung linya papunta rito sa taas. Dito po nagtatapos. Dito po yung dulo ng wire nang galing sa high pressure pump. Ito po yun. Itong pula na to, papunta kay pressure pump. Ito naman green, ito yung common positive. Ito naman, ito rin yung negative. Ito naman yung galing sa susi. Kaya pala siya naglo-low voltage. Kasi itong isa na to na galing sa suyan sana na dapat may positive ito. Pag mo ng susi ay wala siyang supply. Kaya ang rito, ang lumalabas dito sa nito papuntang ay 4 volts lang, 3 volts. Ngayon ang sinuplayan po natin ito ng positive, umandar na mga sir. So hindi computer box yung sira, dito lang pala. Pandarin natin para makita niyo mga sir. Ayan, on, start. Ayun, umandar na. Ano lang mga sir. So ito lang yung naging differential nito. Really lang. Papuntang high pressure pump. Patay na natin to. Ngayon, ganitong problema. Paano ko ito sisingilin ngayon sa napag-usapan namin? Kasi dyan na naman ang naging problema eh. Although nagano tayo rito sa wiring, chinik natin taas, pababa. Tapos dito tayo sa kahuluyan na to. Ngayon pa paano ko sisingilin yan? Sana magbayad sila na sa napag-usapan namin na 28,000. Walang babayaran pag hindi umandar. Kaya umandar naman. Sana magbayad sila. Ayun, abangan natin mga sir kung babayaran nila tayo. Sige, yun lang at salamat.